Chewy and Nutty Cereal Cookie Bars. This is a healthy version of a regular cookie bar. At dahil yan sa ating mga gagamitin na ingredients, at yan ang ipapakita ko sa ating video for today. Ito ang ating mga ingredients. Chopped almonds, 3 cups cereals, cashew nuts, chopped peanuts, coated sunflower seeds, o pwede namang kung ayaw nyo, huwag nyo siyang gamitin. Half cup honey, 1.5 cup cocoa sugar, and 1 teaspoon cinnamon powder. So let's start. First thing to do is to toast our nuts. And ayan, inuna ko yung ating almond nuts. Ito-toast natin lahat ng nuts natin para magkaroon ng ibang aroma, ng roasted aroma yung ating gagawin cookie bar. Yan, sinunod ko na yung ating cashew nuts. Then, haluin lang natin siya ng haluin. At, ito naman ang ating peanuts. Then, mix. Dalasan natin yung paghahalo sa kanya para yung mga maliliit na cut niya is hindi agad masunog kasi may tendency na kapag ka pinabayaan natin siya na hindi nahahalo is madaling masusunog yung mga maliliit na cut ng ating mga nuts. Actually, pag magtutoast kayo, pwede niyo rin siyang gamitan ng mantika. Lagyan niyo siya ng konting mantika para makapag-add ng crispiness yung mantika din sa ating mga nuts. Ako kasi, kaya hindi ako gumamit ng mantika kasi gusto ko mas healthy yung version ng cookie bar na gagawin ko. Kaya hindi ko siya ginamitan ng mantika. Lagay na natin yung ating coconut sugar. And then mix again. Ayan, kung mapapansin nyo, yung nilagay natin na cocoa sugar is medyo dumidikit na sa mantika. Kaya dapat mas dalasan pa natin yung pag-ahalo sa kanya kasi pagka hindi, may tendency na madali siyang masusunog at magiging mapait yung lasa ng ating cookie bar. So, ang gusto natin dito is malusaw talaga yung mga coconut sugar na nilagay natin para mag-coat siyang maigi dun sa ating mga nuts bago natin ihalo maya-maya yung ating honey para at least pantay yung pagka-mix and yung pag-absorb ng mga nuts na sa ating coconut sugar. Ayan, halo lang tayo ng halo hanggang sa mag-brown talaga yung majority ng ating nuts. Ibig sabihin nun is kumukulay na yung coconut sugar sa kanya. So, yan. Ayan, di ba kung napapansin nyo, medyo maganda na yung kulay niya. Tsaka yung texture niya, medyo bumabalot na sa kanya yung coated ng ating coconut sugar. So, maya-maya lang, pwede na natin ilagay yung ating honey. So, yan. Pwede na siguro to. Lagay na natin ang ating honey. Ayan, ilagay natin lahat and then mix again until mag-coat siya sa lahat ng ating mga ingredients. Ngayon, mas dapat wag natin tigilan yung paghahalo. And
pwede na rin nating patayin yung kanyang apoy para malis na natin siya at mailipat na. So ito, imimix na natin ang ating sunflower seeds. Yung sunflower seeds, kaya sa huli ko siya nilagay kasi actually hindi naman siya kailangan lutuin. So kapag niluto siya, mawawala yung colors niya, hahalo dun sa ating mga nuts. At yan, isasali na natin siya dito sa ating pan na nilagyan ko ng paper liner. Yan, kailangan maagap tayo sa pagsasalin at pagpipress sa kanya para hindi siya agad dumami. Para habang dumalamig siya is napipress na natin siyang maigi. At remember, dapat naka-press talaga siyang maigi para nagdikit-dikit yung lahat ng ingredients niya. Ayan, actually, mas magandang gamitan ko na lang siya ng kamay para mas mabilis. So, ito. Kailangan idiin talaga siyang maigi para mabuo siya habang lumalamig. Tapos, after natin itong ma-press, ay ilalagay mo, i-cool down muna natin siya, and then after, saka natin siya ilalagay sa rest ng mga kahit at 1 or 2 hours lang para mag-set na siya ng kulugan. Ayan, kung napapansin nyo, unti-unti na siyang tumitigas kasi nagsiset na yung sugar and honey doon sa ating mga nut ingredients. Kaya kinakailangan na talaga bilisan yung pagpipress ko sa kanya. Ayan, natapos ko na siya. Pero medyo mainit pa siya. So, hahayaan lang muna natin ito na mag-cool down. And then, kapag lumamig, ililipat naman natin siya sa ating ref for chilling at least 1 to 2 hours lang. After chilling, ito na ang itsura ng ating nutty cereal cookie bar. So, ready na siya na slice. Ayan, i-slice lang natin siya into small bars. Or pwede rin namang small bite size. Ayan, dinig nyo ba yung crunchiness niya habang ini-slice ko siya? O diba, ang crunchy. Parang gusto ko na siyang kainin. At ito na ang ating chewy and nutty cereal cookie bar na ginawa. This is more healthy dahil ang ginamit po natin dito ng sugar is yung coconut sugar and honey. So, sa iba, kung gusto niyo naman, pwede naman kayong gumamit ng regular sugar. Pero mas maganda, ang gagamitin nyo is yung brown sugar para mag-add siya ng mas magandang color dun sa ating cookies. So, itong cookie bar na to, maganda siyang pang giveaway or pang regalo. Pero kung gusto niyo naman na pang benta, pwede rin naman.
Ang gawin nyo lang is, ilagay nyo siya sa mga pouches o kaya naman balutin nyo siya ng mga yung magagandang mga plastic or papel. Tapos lagyan nyo lang ng ribbon and then pwede nyo na siyang ibenta or itang giveaway. So ang sa akin is, ilalagay ko lang muna siya sa isang glass jar and ilalagay ko lang siya sa ref para may stock. Pwede siyang araw-arawin, di ba, after kumain.